Noong February 22, 1986, kinupkup ng isang monasteryo sa Cebu City si Cory Aquino, ang may bahay ng dating senador na si Ninoy Aquino, para doon magtago dahil sa kaguluhang nagaganap sa Manila. Ito ang kwento ng 14 na oras na pagkupkup ng Carmelite Monastery sa Cebu sa dating Pangulong si Corazon Cory Aquino, bago sumiklab ang People's Power sa kapital na siyang dahilan sa pagbagsak ng gobyerno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Ayon sa article ng CDN or Cebu Daily News noong February 21, 2016 na isinulat ni Ador Vincent Esmayon sa kanyang panayam kay Mother Mary Aimee Ataviado na siyang Mother Superior ng Carmelite Monastery sa panahong andon si Cory sa monasteryo, na sariwa pa daw sa kanyang alaala ang lahat ng pangyayari sa araw na yon. Ayon sa madre na hindi niya makakalimutan ang mga pangyayari sa araw na yon dahil birthday niya ito, at sa araw ding yon noong February 22, 1986, alas 8:30 ng gabi, nakatanggap siya ng tawag sa telepono mula sa malapit na kaibigan ni Cory na si Nancy Cuenco, kung saan nakiusap daw sa madre si Nancy kung pwede ba daw niyang dalhin doon si Cory dahil nasa panganib daw ang buhay neto. Dahil sa araw ding yon, nasa Cebu si Cory kasama ang kanyang running mate na si Salvador Doy Laurel para magsagawa ng isang civil disobedience campaign laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Fuente Osmeña Rotonda. Kasama rin ni Cory ang kanyang bunsong anak na si Chris na sa mga panahong yun ay 14 anyos pa lamang. Kasama din nila ang kapatid ni Cory na si Piping Cuanco sa Cebu. Sa araw ding yon, February 22, 1986, ng umaga bago mangyari ang pagtawag ni Cuenco sa Carmelite Monastery, ang Defense Minister na si Juan Ponce Enrile at ang Deputy Chief of Staff ng Philippine Constabulary na si Fidel V. Ramos ay nag-withdraw sa kanilang suporta sa dating Pangulong si Ferdinand Marcos Sr., kung saan natili sila si Manong Johnny at FBR sa Camp Aguinaldo, ang headquarters ng Armed Forces of the Philippines, para sa kanilang proteksyon. Ilang oras ang makalipas nang inanunsyo ang pagbaliktad ni Enrile at Ramos sa gobyernong Marcos, unti-unting nagtipon-tipon ng mga tao sa Epifanio de los Santos Avenue or EDSA at sa Boni Serrano Avenue sa pagitan ng Camp Aguinaldo at Campo Crame, ang headquarters ng Philippine National Police, para protektahan ang mga nagrebeldeng sundalo at mga pulis sa gobyernong Marcos, at silang lahat ay nananawagan sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Marcos Sr. Samantala sa Cebu sa araw ding yon, pinilit naman ng mga supporters ni Cory na huwag na silang bumalik muna sa Manila dahil sa nangyayaring kaguluhan sa kapital, at higit sa lahat ay para maging ligtas ang kanilang buhay ay dapat manatili na lang muna sila sa Cebu at hintayin ang mga susunod na kaganapan sa Luzon na siyang sinang-ayunan naman ni Cory. Kaya isinakay si Cory sa sasakyan na minamaneho ng asawa ni Nancy Cuenco na si Antonio Cuenco, isa sa mga opposition leader sa Cebu, para dalhin si Cory sa Carmelite Monastery na nasa Mabolo, Cebu City, sakali na idiligaw nila ang mga military agents na sumusunod kay Cory nang mag-convoy ang kanilang mga sasakyan, at ang isa ay dumiretso sa Mactan International Airport na siyang sinundan ng mga ahente ng militar. Dumating ang grupo ni Cory sa konvento ng Carmelite alas 9 ng gabi, napatay ang ilaw ng sasakyan para hindi sila masundan. Ayon sa madre na si Ataviado, dumaan ang sasakyan sa maliit na gate ng kumbento kung saan doon dumadaan ang mga delivery supplies ng kumbento, hindi sa main gate ng monasteryo, para na rin hindi mahalata na nandoon si Cory Aquino. Ayon pa kay Ataviado, nang makalabas na daw sa kotse si Cory, sinabi pa nito sa kanya na ligtas ba daw sila doon. Sinagot naman ito ng madre na wala silang dapat ikabahala, mamamatay muna silang lahat bago nila makuha si Cory.
na siyang nagpakalma daw kay Cory ayon sa madre. At higit sa lahat ay ang Carmelite Monastery ay tahanan ng mga madring devoted lamang sa pagpapanalangin kung saan ito ay off-limits sa mga outsiders. Dahil sa papal enclosure, ang mga head of states lang ang exempted. Samantala sa kapital kung saan si Pangulong Marcos Sr. sa mga panahong yon ay 20 years nang namumuno sa bansa, ay naidineklara pa rin panalo sa ginanap na snap election laban kay Cory Aquino, ang may bahay ng pinatay na senador na si Ninoy Aquino. Sa paniniwala ng mga karamihan sa mga Pilipino sa panahong yon, ay nanalo si Cory sa snap election. Natalo lang daw ito dahil sa malawakang pandaraya at kaguluhan ng isagawang eleksyon. Ayon naman sa madring si Ataviado na wala talaga daw dapat pumasok na outsiders sa kanilang monasteryo except sa mga head of states o mga pangulo ng bansa. Pero pinapasok nila si Cory at ang mga kasamahan nito dahil sila daw talaga ay naniniwala na si Cory talaga ang nanalo sa snap election. At ito raw talaga ang rightful na head of state ng bansa sa panahon na yon. Dagdag pa sa madre na pinapasok daw nila si Cory na malinis ang kanilang konsensyang hindi nila violate ang rules ng simbahan dahil para daw sa kanila ito daw ang head of state ng bansa. Ibinigay ng mga madre ang pinakakomportableng kwarto sa kumbento kay Cory at Chris kung saan nasa second floor ng monasteryo, pero tinanggihan ito ni Cory dahil sa malalaki ang mga bintana ng kwarto at natatakot daw sila at nakiusap na mas gusto nila ang maliit na kwarto kung saan ligtas daw sila sa kanilang pagtulog na pinagbigyan naman ng mga madre. Matapos maihatid sa kanilang mga kwarto, nagsimula ng magdasal ang mga madre buong gabi kung saan ayon sa kanila na sumama pa sa kanilang magdasal si Cory paglagpas ng alas 11 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw nang bigla silang nagulat lahat sa lakas ng pagdabog sa labas ng gate ng kumbento kung saan takot na takot daw silang lahat kung sino ito. Hindi daw nila alam kung ano ang kanilang gagawin, kung itatago ba nila si Cory o kung saan nila ito ilalagay. Kaya pinabayaan na lang nilang malakas na pagkatok sa gate ng kumbento. 30 minuto ang lumipas, biglang tumigil ang pagdadabog sa labas ng gate. Kinaumagahan na laman ng mga madre kung sino ang kumakatok sa gate. Ang mga supporters pala ni Cory na sila Ramon Mitra Jr., Jan Osmeña na magiging senador sa kalaunan, Aquilino Pimentel Jr. na magiging DILG Secretary at senador sa kalaunan. Kinaumagahan din na ayon kay Mother Ataviado, tumanggap ng mga importanteng bisita si Cory sa kumbento, kasama na dito ang United States Consul sa panahong iyon na si Blair Porter na siyang nagbigay ng assurance kay Cory na puprotektahan siya ng US sa kanyang pagbabalik sa Manila. Ayon pa sa madre na narinig daw niya mismo na sinabi ng US Consul na isasakay daw nila sa submarino si Cory pabalik sa Manila. Umalis daw si Cory sa kumbento papuntang Maynila alas 11 ng umaga, February 23, 1986 at 2 araw makalipas noong February 25, 1986 ng hating gabi, umalis ang Presidenteng Marcos Sr. sa Malacanang kasama ang kanyang pamilya papunta sa Hawaii. Sa mga panahong iyon, si Cory Aquino na ang siyang presidente ng Pilipinas kung saan ginanap ang kanyang inaugurasyon sa araw na iyon ng umaga bago ang pag-alis ng mga Marcos sa Malacanang. Ang kwentong ito ay tungkol sa mga pangyayari sa panahon ng pagkukup ng mga madre sa Cebu kay Cory sa panahon bago sumiklab ang EDSA Revolution, kung saan sila mismo ang mga nagkwento sa mga pangyayari. Pero matapos ang People's Power sa Pilipinas, tuluyan ng bumagsak ang ekonomiya ng bansa dahil sa napakalaking utang ng bansa. Babangon lang ito muli sa panahon ni Presidente Ramos sa dekada 90, pero babagsak itong muli ng tamaan ng Asian Financial Crisis ang Pilipinas noong 1997. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunod.